Ito bang uh, nakikita natin na yan, yung black market for mga registrado na, na mga SIM card. hindi ba Siyempre yung mga hindi kriminal, yung mga law abiding tulad hmm. natin, Nag -re nagparehistro. Siyempre yung mga kriminal hindi naman paparehistro. Talagang merong black market for registered SIM cards. At yun ang gagamitin nila sa kanilang mga nefarious activities. Ronald? Well, totoo po, no? meron po talagang mino uh, minomonitor po lately yung ating mga otoridad. Inannounce naman po nila yan. At meron pong mga nahuli na mga SIM card doon po sa isang raid sa Las Piñas, no? supposedly doon sa Pogo operation. So nakakalungkot na merong mga ganito. Pero uh, no, no naman po umpisa pa lang ng uh, SIM registration, uh, Nakita na po natin na posible itong mangyari talaga at in fact kahit po yung mga gumawa ng batas nakita po nila na posibleng mangyari yan. Ngayon kailangan po talaga paigtingin pagtingin ng uh, ating law enforcement uh, agencies yun Hong kanilang intelligence at uh, pag-ooperate ho talaga para magiba etong mga sindikato na gumagamit ho nitong mga SIM card pero nevertheless meron po tayong mga namomonitor ngayon na posibleng hindi ho talaga galing ho sa mga SIM card kundi ho galing sa mga SMS broadcasting uh, softwares at uh, text blast machines na yun po yung ginagamit para makapag-text at in fact meron mga nagsumbong sa ating Facebook page at mismo ang ating Facebook page ay nakakatanggap ho ng mga mensahe na supposedly ho sila daw ho ay uh, nagbenta ng uh, to call this mga defective na produkto tapos merong ise-send sa yung uh, parang uh, i-download mo na file. Oh. So, kung ikaw online seller ka at uh, siguro isang umaga nagising ka, nakita mo may ganyang message, syempre kakabahan ka. Bigla kang mapapasilip doon. So, posible kasing mga ano ito eh, no, mga virus na pinapa download sa pinapa at i install sa gadget mo nung sa ganun, magkaroon sila ng access. So, ayan, talaga 'yung binabanggit natin na uh magta-transition papunta sa ibang platform itong mga cybercriminals nangyayari po talaga yan Okay. Ngayon. But ano, going back dun sa Pogo, actually, yung nahuli nila, yung nakita nila, 28,000 na SIM cards. So, hindi yan galing sa text blast machine, di ba? Kasi actual SIM cards siya. Ang tanong ko, meron ka bang uh, alam na, na naging, uh, dun nga, sa, sabi mo nga, no, sa, pag, sa pagsisiyasat ninyo, kung saan nang galing yung 28,000 na yan? Kasi I would imagine, kunyari Globe or Smart yan, kunyari 1 to 25, yung SIM number cards, yung, yung numbers nila dito sa distributor nila uh, hinatid. Meron na hubang check kung sa yung, kung ano pa, paano na release yung mga SIM cards na yan. You know what I'm saying? 'Di ba? Kasi I'm sure meron trace yan eh, na-trace yan eh, yung mga SIM cards na yan. And 28,000 is a lot. Well, kung kung binili po ito prior to the enactment of the law, siguro ho, medyo mas mahirap pong i-trace, no? Kasi, uh, anong tawag dito? Kasi mer- meron silang ano eh, meron din silang mga wholesaler na nagbabagsak. Pero kung may paper trail po, talaga hong makikita ho nila kung saan ho pumunta. Mm. So, kailangan hong balikan yan at uh, dapat balikan ho ng ating law enforcement agents kasi hindi ho biro yung dami at nakita ko natin, no, dun oh. ho sa mga official videos na nirelease ho oh, oh. sa media, nakita rin ho natin na ah, ang dami hong gadgets dun eh, di ba? Kung oh, oh. talagang automated ho yung uh, operation nila kaya kinakailangan ho talagang mas malalim na pagtisiasat oh. kung paano na parehistro itong mga Ayun. numerong ito oh, oh. even na uh, kumbaga nag, nag uh, naglagay na, naglagay ho tayo ng uh, naglagay ho yung gobyerno ng uh, mekanismo nagpadagdag pa nga ng selfie mechanism pero mukhang mukhang may nakalusot so kailangan ho sigurong i-review ng ating pamahalaan, kamusta ba yung SIM registration natin? Uubra ba talaga ito at uubra ba talaga? Yeah.